Hello mga kamami! Tayo ngayon ay gagawa ng ham omelette. Ito po ang aking mga sangkap na gagamitin. 3 pirasong maliliit lang na size ng kamatis, 1 sibuyas, at 4 na slice ng ham. Ito po yung nabibili sa tindahan na may 8 slices na po. Bali, kinat ko lang po ng maliliit. Tapos yung sa sibuyas po, bali isang maliit lang po na sibuyas sapagkat mahal na po ang sibuyas ngayon. Gumamit din po ako ng Ladies Choice Real Mayonnaise. Pero kunti lang naman po magagamit natin dyan mga mami. Tsaka ang aking black pepper. Tsaka actually 2 itlog lang po itong mami. Kaya lang po 4 yung pula kasi na-timingan ko po na ang isang itlog ay mayroong 2 egg yolk. Kaya lalagyan po natin ng kaunting asin yung itlog. Titimplahin na po natin at saka ng paminta. Ganyan. At saka naglalagay po ako ng konting betchin sa itlog. Pero optional naman po kung ayaw nyo po maglagay ng betchin, na sa inyo naman po yung mga kamami. Since minsan lang naman po kami gumamit ng betchin, kaya okay lang po. Sa Ladies Choice, kunti lang naman po ang ating magagamit. So kung mayroon po kayong mga stock na Ladies Choice, kunti lang po ang gagamitin natin. Ayan. Para po mamaya, pag iluluto na po natin, tuloy-tuloy po ang ating pagluluto mamaya mga mami. Ayun, dumagdag po ako ng 1 itlog kasi sa tingin ko po ay kulang. Pero nasa inyo po mga mami, choice nyo po kung gusto nyo pong mas madaming itlog, nasa inyo po. Ayan, una magpapainit po muna tayo ng kawali at ng mantika. Canola oil po ang aking gamit na mantika. Pero pwede naman po dito ang vegetable oil o kahit anong oil po ang gamitin nyo at available sa inyong kusina mga kamami. Pagkaluto po, igisa po natin ang bawang. Hanggang sa maging sibuyas pala. Hanggang sa maging translucent po ang color at tsaka po sunod natin ilalagay ang kamatis. Kapag po sa tingin nyo ay luto na po ang inyong mga kamatis, mga mami, saka po natin ilalagay ang ham. Konting gisa lamang po yung mga kamami kasi madali naman po maluto mga yan. Bali pag ako po nagawa ng omelette, ginigisa ko po talaga muna ang aking fillings. Tapos naglalagay po ako ng siguro mga 1.5 kutsarang toyo. Yun na po yung pinaka-asin ko. Toyo na po ginagamit. Kaya po, konting halo lang po. Maya luto na po. Isa-set aside ko na po muna yung yan, ang aking fillings. And then pagkatapos po, dito ko na din po sa kawali iluluto yung aking egg. Yan, naglagay na lang po ako ng langis. Nagpapainit. And then pag mainit na po ang mantika, ilalagay na po natin ang itlog. Ayan, kailangan ikalat po natin ang mantika para po yung walang didikit na itlog po. Ayan, tapos ikakalat-kalat din po natin ang itlog para po mamaya madali po natin siyang ma-fold. Ayan, mga kamami. Tapos, ilalagay po natin ang ating palaman sa pinakagitna po ng itlog. Since madali na lang po yan maluto mga kamami kasi luto na po yung ating palaman. Ayan. Mahina lamang po pala ang apoy mga mami para po hindi po mabigla ang ating egg. Ayan. Pag luto na po, ayan, ibabaliktad lamang po ninyong mga kamami. Ayan na po. Ganyan lamang po mga kamami. Konting roll lamang po. Ayan. At ilang minuto lamang po ay luto na po yung ating egg ham omelette. Ayan, luto na po siya mga kamami. Sana po nagustuhan niyo ang aking ginawang video at sana nakatulong po ako sa inyo. Magugustuhan po ito na yung mga anak. Salamat sa panonood.